Ano ko na dong. 광기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감이 불만해 난 보란듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 D.R.G. Yeah we bring like this 모두 다 같이 저 맞은 것처럼 뱅뱅뱅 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 DJ Jonas sa Gyno Remix. Sakit ya turi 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 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 D.R.G. Yeah we bring like this 모두 다 같이 저 맞은 것처럼 뱅뱅뱅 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 DJ Jonas sa Gyno Remix. Mega love shoutout sa lahat. Welcome dito sa bahay ni Abante Bisaya ta. Mega shoutout sa lahat. Inubo pa talaga ako eh. Ayan, mega love shoutout sa dyan. Sino mga nandyan? Emily Enriquez, TikTok pa more. Rubilin Baho, JJ Hempezo, Gengbert Banyaga, TikTok pa more. Era Rosalia, MJ Marcelim, Radich God, Era Rosalia. Mega shoutout po sa lahat. Okay, share guys ha. Ayan, para mas maraming entries guys, more entries, more chances of winning. Okay, mga nag-share guys, yung mga nag-share po sa Facebook, itag nyo po at isend nyo po ang resibo sa aking Facebook account. Alright. Okay, nakita ko na po ang pag-share ni Radich God. Of course, kay TikTok pa more. Ayan, i-share nyo na po sa mga chismosang kapitbahay nyo dyan. Ano pa hinintay nyo? Okay, sabihin po sa mga sambayan ng Pilipino natin na agoy. Mega love shoutout sa lahat. Ate Emily Enriquez, mega shoutout. Ayan, Radich God, shoutout po sa iyo dyan. Yan, good morning. We are here live ulit tayo guys. Sa ganitong oras kasi meron po tayong Grand LS mamayang 5 o'clock p.m. Kaya hindi na po tayo magpapatagal guys. We will drop the sponsors by
Pag marami na tayo, pag umabot na tayo ng 20 plus, then we will start, right? Okay, like and share mga lalabs ko, ha? Yan, JJ Himpeso, mega shoutout sa dyan. Ati JJ Himpeso, Geraldine Garcia, mega shoutout. Okay, like and share. Yan, shoutout kay John Gengbert Banyaga. MJ Marceline, mega shoutout. Okay, mga 1,000 pataas dyan, guys. Ayan, mag-comment kayo, guys. I-share nyo po itong live stream. Sino ba ng mga nag-share? Okay, nakita ko na po ang pag-share ni JM Calts TV. Okay, yung mga 1,000 pataas dyan, i-share nyo po sa community, guys. Huwag nyo pong patulugin yan. Okay, JM Calts TV. Ayan, isend nyo po sa akin yung ano, guys, sa Facebook, guys. Ayan, Ati Jana Di Pedro Vlog. Mega shoutout sa iyo dyan, Ati Jana. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I'll do the worst. Okay, stay tuned lang mga lalabsa. Gawa lang ako ng attendance po. We can stay forever. Let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, oh I don't pretend.
need somebody who Ayan, Raditch God, mega shoutout. Madam Sapat, mega shoutout. perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I'll do the worst. Rowena Agabaw, mega shoutout sa dyan. Rowena Agbuya. Okay, like and share, like and share. Okay, wait lang. Si Erami Roselio. Era Rosalia. Okay, Rosemary Tats, mega shoutout sa dyan. Grace Gumandoy, shoutout sa dyan. Okay, mga nag-like and share guys ha. Ayan, yung mga nag-share pa po dito ay si Raditch God, TikTok Pamor, JM Clouds TV, Era Rosalia, and Jenna Di Pedro Vlog. Ayan, mega love shoutout. Charniel's Vlog, mega love shoutout. Ayan, yung mga 1,000 pataas dyan, guys, i-share nyo na po. Share, share, share. Okay, Madam Sapat, nakita ko na din na pag-share ni Madam Sapat. Madam Sapat, nakauwi ka na? Okay, like and share mga lalabs ko, ha? Grace Gumandoy, mega shoutout. Yung mga, guys, pasend po ng resibo, guys, ha? Yung sa mga hindi po umabot dyan ng 1,000, i-send nyo po ang resibo, guys. Salamat, salamat. Ayan, done, like, and share po. Ayan, Rowena Agbuya, mega shoutout. Rowena Agbuya. Okay po, yung mga 1,000 pataas dyan, i-ano guys ha, i-tag nyo po ang pangalan ko. Ayan, 2 hours pa entry po ito. 2 hours pa entry lang po ito guys, para sa ating grand live stream on May 1. 2 hours pa entry lang to, mabilis lang tayo guys. All you have to do is to comment sa mga videos na ilalapag ko po sa ating mga sponsors who make our grand live stream possible, which is 134,000 pesos. Okay, like and share mga lalabs ha. Okay, ready na ba? Okay. Tinawag niyo na ba ang mga chismosang kapitbahay niyo dyan? Cherry Bells, OFW Vlog, mega shoutout sa dyan at Cherry Bells. DJ Dance Remix. Wow, bagong ayuda. Grabe, ang daming ayuda dyan. Oy, Diyos mio, Marimar. Work ko, Papa Bear. Asa ka ga-work ron at ano, Madam Sapat? Sa Kuskus or sa Hayahay? Asa ka ga-work ron, Madam Sapat? Sa Hayahay or sa Kuskus? Ayan, mega love shoutout po sa 18 million in the house. Mega shoutout.
Oo, sa Hayahay lagi. Hayahay. Nakakaliya sa Mahayahay nga hotel. Okay, yung mga nag-share pa po guys, Raditch God, TikTok pa more, JM Cults TV, Era Rosalia, Emily Enriquez, Jenna Di Pedro Vlog, and Madam Sapat. Hi. DJ Ken, the Remix. Okay, andito na po ang attendance guys. Andito na po ang attendance. Pasok na po sa attendance agad. Okay, pasok na sa attendance. Okay, pa-entry attendance, pasok na. Okay, pasok na po sa pa-entry attendance, guys. DJ Ken, the Remix. Okay, sino to? Ah, si Grace Gumandoy. Okay, noted, Ate Grace. Okay, Grace Gumandoy, noted. Okay, Grace Gumandoy. Ayan, Rowena Agbuya, done po attendance. Thank you. Okay, JJ Impeso nag-share na din. Okay, press 1 guys. Press 1 po. Ayan, Ate Donna Hilario. Mega shoutout sa iyo dyan, Ate Donna Hilario. Ayan, nag-share na po.
Okay, pasok na sa attendance ha. Pa-entry attendance, guys. Pasok na po. Okay, station lang ha. Reden Tricycle Vlog, mega shout out. Okay, station lang guys ha. Yan, China Dre, mega love shoutout sa John China Dre. And good evening, good afternoon, and a pleasant morning to each and everyone. Okay, sino ba yung mga nag-share, guys? Okay, ayan, si Ate Donna Hilario nag-share na din. Alright, sige, tingnan po natin sino nakakapag-share. Ayan, Dada Official TV, mega shoutout sa iyo dyan, Ate Dada. Okay, press bring me guys, press bring me. Okay, press bring me, press bring me. Okay, done share, Papa Bear. Okay, noted, Ate Reden. Okay, wait lang, double check lang natin ha. Okay, you have Reden Tricycle Vlog. Okay, press bring me, press bring me. Okay, habang konti pa lang tayo guys, mag-bring me tayo guys. Habang konti pa tayo, mag-bring me tayo ha. Ayan, para mamaya, baka hindi na kayo makapasok eh. Mag-bring me tayo habang konti pa. Kasi pag dumami na kayo, hindi na kayo makapasok. Siyam pa lang naman ang pwede makaakyat, ha? Okay, bring me. Jake McEarly, mega shoutout sa iyo dyan, Jake McEarly. Okay, bring me. Okay. Ayan, mega massive, gigantic, enormous, supercalifragilisticexpialidocious amount of sardina. Shout out sa iyo, host with love. Okay, bring me a... Okay, ayan guys. Okay, bilisan. Okay, sulat natin agad. Agad, guys. Siyempre, oy. Oo, gisingin natin ang mga
Gisingin natin mga lamang lupa nyo dyan. Gisingin natin ang mga patayng lupa nyo dyan, guys. Okay, yan, nakapasok na. Ayan, nakaakyat na. Agoy. Gisingin natin ang katawang lupa. Ay, grabe si Madam Sapat, oh. Paingon na tani sa trabaho. Akyat agad, uy. Okay, tingnan natin, guys. Okay, yung toothbrush po, toothbrush. Sabi, Luma or bago, wala level 3 problema. na ako ah. Jake. Ano, ngip? Level Ilong 3 na man ako, yan, ah. Jake, uy. Level 3 na ako. Ha? Gina de Pedro, alis ko, Level tagalan 3 na ko. ako. Level 3 na ka? Hindi mo. Okay, Radiance God. Wait lang ha. Radiance God, Jenna de Pedro. Level 3 na din ako, Papa Bear. Char. Wow, hindi pa nga kayo nagpa-member. Level 3 agad? Yan, Dada Official TV. Shoutout si Jan. Okay, Jenna de Pedro. Jake McEarly. Ate Bambi! Kaya nga, Oh, level 3 Ah, kami. oh, level 3 na ako there. Oo, kailan lang? Hindi ko alam yan ah. Ngayon, pagbaba namin. Wow. Nabulunan ako. Salamat, Radiance God. Ayan, alright guys, we have, ang nanalo po, we have JJ Himpeso, Radiance God, Jenna de Pedro, Jake McEarly, Reden Tricycle, TikTok Pamor, and Madam Sapat. Tama ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, pito. Alright, sige guys, ayan, baba na. Pen mo na ako, kakagising ko lang eh. Okay, TJJ level 1, Raditch God level 1, Jenna de Pedro level 1, Jake McEarly regular lane. Okay, tigilan mo ko Jake. Regular lane. Okay, Reden Tricycle Vlog. Okay, level 1. TikTok Pamor level 1, Madam Sapat level 5. Alright. Okay, press bring me ulit guys. Press bring me. Okay, press bring me. Ayan, habulin natin guys. Habulin natin yung mga ano nyo guys, pa-entry. Wow, nag-level 3 na si si Ate Reden. Okay, noted, Ate Reden, level 3. Alvin Marinias, mega shoutout sa dyan, Alvin Marinias. Okay, get ready guys. Ayan na, Papa Bear. Alright, okay, ready guys. Okay, press bring me. Oh, napungkil mo ni Binton. Janeth Villamen, mega shoutout sa Janeth Villamen. Okay guys, ano natin guys? Pa-entry lang talaga tayo ngayon. Ha? Gusto niyo ba? Okay. Kasi pag naglapag ako ng mga lahat ng videos guys, matagalan tayo. So ngayon, puro pa-entry. Pag hindi ka pumasok, wala. Walang-wala guys. Okay?
Wait lang. Mag-prepare lang ako ng ruleta din. Sa mga gustong pumasok sa ruleta. Okay, duck race tayo, duck race. Okay, duck racing din tayo, duck race. Ayan, duck race din tayo, duck race. Okay, pag umabot tayo ng 30, ayan. Uy, mega love shoutout, Ate Liza Chinita. Mega shoutout. Okay, pa-entry tayo dito, Madam Ate Lisa. Okay, pa-entry tayo dito. Ayun, nakapasok na ba lahat sa attendance? Okay, lahat nakapasok sa attendance ha. Make sure po nakapasok kayo. Kaya doon kayo natin kukunin ang pa-entry ha. Okay, lahat ng winners guys, merong 2 entries. Kung ilan ang makukuha guys, kung ilan ang mananalo, yun automatically. Okay, meron tayong 16 respondents. Ayan, mega love shoutout, Ate Liza Chinita. Mega shoutout. Ayan, like and share nyo po guys ha, para magkaroon kayo ng entry. Okay, nandito nag-share na din si Reden. Si Alvin Marinas, nag-share na rin. Okay, ready na? Janet Villamen, mega shoutout. Ate Janet, kung gusto mo magpa-entry po para sa ating 134,000 pesos, nating ipamimigay on May 1. Pasok na po. Ayun, nagpa-entry na si Ate Donna Hilario. Salamat sa iyong bonggang pa-entry dyan, Ate Donna. Okay, noted yan, Ate Donna Hilario. Thank you so much, Ate Donna. Thank you so much. Ate Donna, sa regular lane ba yan? Ate Donna, or sa membership? Regular, hindi ka na colored, Ate Donna. Okay, tingnan natin guys ha. Okay, wait lang. Yung mga nagpa-entry po. Ayan, Liza Chinita shared your video. Okay, noted, Ate Liza. Okay, another 2 entries. Liza Chinita. Rowena Agbuya, mega shoutout po. Nakapasok na po ba lahat? Okay, pasok sa attendance guys. Sayang ang tagtagdig 2 entries po. Ate Jonas TV, mega shoutout po sa iyo dyan, Ate Jonas TV. Ayan, si Dada Official TV nag-share na din, oh. Grabe si Ate Dada Official TV nag-share na din sa Facebook. Ayan. Adeline Lauron, mega shoutout sa iyo dyan. Adeline Lauron, mega shoutout. Ayan, pasok lang guys ha. Pasok lang po. Ayan, i-share nyo po sa inyong mga community guys para na sa ganun ay magkaroon kayo ng 134 entries guys. It's a very big chance and opportunity na makashare tayo sa ating mga kakilala dito sa YouTube world. Okay, Dada Official TV, Liza Chinita. Okay, we have Jonas TV, nag-share na din. Ayun, nagpa-member, nagpa-entry lang si Ate Single Mama. Ate Single Mama, mag-comment ka nga, member ka pa ba o hindi na? Okay, members lane ba yan, Ate Donna, o hindi? Wait lang, Single Mama di ay. Single Mama. Ay, member pa si Single Mama. Rejoin 21 days ago. Okay, para makalami-lami kayo guys, member is the key. Okay, ready na ba? Nakapasok na ba lahat sa attendance? Okay. Dito muna tayo sa Bring Me ha. Dito muna tayo sa Bring Me. Okay. Okay, Bring Me guys, Bring Me po, Bring Me.
Okay, bring me. 2 entries po sa lahat ng makaakyat agad, guys. Pabilisan po ito ng pag-akyat ha. 2 entries po. Okay, bring me, guys. Press bring me, press bring me. Okay, bilisan guys. Press bring me. Gangbert 14 Banyaga, shoutout sa iyo dyan, Gangbert. Guys, si Emerald Channel, nagpa-entry na din si Emerald. Okay, Emerald's Channel. Andiyan na ba si Emerald's Channel? Okay, Emerald's Channel. Lilibeth Eden. Mega shoutout po, Lilibeth Eden. Okay, like and share po mga lalabs ko. Magpo-member ako, Papa Bear, Kaines. Okay, Emerald's Channel. Nakita ko ng pag-share mo guys ha, Emerald's Channel. Kuya After Image by Fernie. Mega love shoutout sa iyan, Kuya Fernie. Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng mga abanteros dyan. Okay, sa mga hindi pa po member dyan guys, magpa-member na. Bilis-bilis po. Okay, lahat na ba nakapasok sa attendance? Lahat na ba nakapasok sa attendance? Okay, Lilibeth Eden, mega shoutout po, Lilibeth Eden. Shoutout sa lahat ng mga nagtamsak lang host. Busy pa, Mami. Ayan, Lilibeth Eden, mega shoutout sa iyan, Mami. Okay, like and share po. Merong 2 entries po sa share. Okay, nag-share na din si Cherry Bells OFW Vlog. Okay, and then Single Mama Danoso nag-share na din. Okay, yung mga nag-share po guys sa Raditch God, TikTok pa more, JM Cults TV, Era Rosalia, Emily Enriquez, Jenna Di Pedro Vlog, Madam Sapat, Grace Gumandoy, JJ Himpeso, Donna Hilario, Riden Tricycle Vlog, Alvin Marinas, Lisa Jean Nita, Dada Official TV, Jonas TV, Emerald's Channel, Cherry Bells OFW Vlog, and Single Mama Danoso. Alright? Wait lang, sino may mga walang jacket dyan? Wait lang, bigyan ko ng jacket. Okay, si May Villamar na rin nag-share. Yun, nag-share na din si May Villamar. Okay, puro tayo pa-entry ngayon ha. Ako, Papa Bear, Gangbert 14 Banyaga. Nag-share ka ba, Gangbert? Saan ka? Mag-send ka nga sa akin ng mag-send ka nga sa akin ng resibo. Okay, isa niyo po yung resibo guys, yung mga hindi pa 1,000 pataas dyan. Jenny Liban, mega shoutout po sa iyo dyan. Okay, mega love shoutout, Crystal Faith Arellano, mega shoutout. Yan, shoutout sa iyo dyan. Jenny Liban, shoutout. Okay, nakapasok na ba lahat guys? Nakapasok na ba sa attendance? Okay, meron tayong 24 respondents guys. Meron tayong 24 respondents. Okay guys, ang bubunutin ko po dito ay 10. 10 winners guys dito po sa ating duck racing.
Ang first top 10, mag-present agad. Pag sinabi kong first top 10, mag-present agad dahil guys. Kasi hindi ko na po. Pag hindi nag-present ang isa, ibibigay ko sa pang-11. Okay? Nakaintindi ba? Ayan. Kung naintindihan po, press gets ko. Okay, pag hindi pa po guys, ayan, press gets ko kung naintindihan. Okay? Gets mo ba? Gets ko. Ayun sa mga gusto pong sumali guys, andyan po sa taas ang attendance. Kung gusto niyo pong sumali dyan guys, kung gusto niyo pong sumali sa pa-attendance, sa pa-entry, ayan, puntahan niyo po ang attendance dyan sa taas po. This is the mix of DJ Ruel. Kalian merasa tinggi, biar ku merendah. Kalian merasa hebat, biar ku yang lemah. Merasa paling terbaik, tapi cara kalian licik. Okay, makinig guys ha. Ang nakapasok po dito, TikTok Pamor, Rowena Agbuya, Jenna Di Pedro Vlog, Grace Gumandoy, Madam Sapat, Emily Enriquez, Cherilyn Garcia, JJ Himpeso, Era Rosalia, Armando E. Chavez, Donna Hilario, Ray Ditchgad, Riden Tricycle Vlog, Jake McEarly, Dada Official TV, Alvin Marinas, Jonas TV, Gangbird 14 Banyaga, Liza Chinita, Cherry Bells W Vlog, Emerald's Channel, JM Calls TV, May Villamar, Emily Valio, and After Image by Fernie. Kim Digal, mega shoutout po sa dyan, Kim Digal. Merong attendance dyan sa taas, sa pa-entry. Puntahan nyo guys, magpa-entry po. 134,000 is at stake dito guys. Okay, sa mga 1,000 pataas dyan, i-share nyo na rin guys para magkaroon kayo ng another entry. Siya parang nomor satu. Saat orang datang muncul bakal lewang paling. Alright, ayan, nakapasok na. Nakapasok na. Janeth Villamen, nakapin po yan sa taas. Paano mawawala? Ayan. Ayan, Emily Valio. May shoutout po sa dyan. Emily Valio. Ayan guys, luging-lugi po pag hindi kayo member ngayon kasi lahat po, if ever hindi ka member at manalo ka dito, mapupunta yan sa regular lane. Mas maraming masasarap po sa members lane. Lalong-lalo na po sa level 3, 4, 5. Pwede naman level 1 and 2. Pwede. Go. Okay, nakapasok na lahat. Okay, mag-present agad guys ha. Ayan, tusukin yung nasa taas, Janet, sabi ni Ray Ditch. Ayan, si After Image by Fernie. Nag-share na rin si Kuya Fernie. Oh, di natin ako nakita. Agoy, nagpa-upgrade na. Nakahiram na. TikTok, Kuya Bear mo na yan. Pareho lang yung entry sa 1 and 2. Doon ka sa level 3, TikTok. TikTok, mas malaki yung papremyo. Alam mo naman, di ba, 15,000, 10,000, 5,000, and many more doon sa level 3, 4, 5. Kunti lang yung nandun. Puntahan mo na TikTok. Diretso mo na yan sa kuya. Naku. Okay, ready guys ha. Okay, TikTok. Ipalitan ko na to ha. Level 3 nang ilagay ko dito, TikTok. Ayan, shoutout sa nahiraman ko. Okay guys, sa members lane guys na level 1 and 2, ang papremyo po doon is meron po tayong 10,000, 5,000, and then 2,500. Yan po yung mga major prizes. Hindi pa po kasali dyan yung mga minor. Dito naman po sa ating members lane na 3, 4, 5. I think ang members pa lang ata dito is roughly nasa 12. Okay?
Ang papremyo po dito guys is 15,000 ang first prize, 10,000 yung kasunod, and third prize is 5,000 and many more minor prizes. Yung mga regular lane po, 7,000, 4,000, and 2,000 and many more. Mega shoutout po sa dyan, Kuya Kupeng Vlogs. Mega shoutout. Okay, lahat ba nakapasok na sa attendance? Hindi pa. Okay, nakapasok na ba sa pa-entry attendance? Lahat na ba nakapasok? Okay, ready guys? 10 winners. Okay. Okay, press 10 winners guys. Press 10 winners. Ayan, si Emily Valio nag-share na din. Guys, yung lahat po na nakapasok sa attendance, automatically, andito na po yan. Okay, andito po guys sa TikTok pa more, Rowena Agbuya, Jenna Di Pedro Vlog, Grace Gumandoy, Madam Sapat, Emily Enriquez, Cherilyn Garcia, JJ Impeso, Hera Rosalia, Armando E. Chavez, Don Hilario, Radich Gad, Riden Tricycle, Jake McEarly, Dada Official, Alvin Marinas, Jonas TV, Gangbert 14 Banyaga, Lisa Chinita, for Jerry Bells OW Vlog, Emerald's Channel, Jim Couts TV, May Villamar, and Emily Valio, after image by Fernie. Okay, make sure po guys na nakapasok kayo guys ha. Nako, agoy, nakalami-lami. Okay, TikTok pa more, level 3. Noted, TikTok. O, ayan, sabi ko sa iyo, di ba? Okay, go na guys. Diretso na tayo guys. More entries, more chances of winning. Rodel Valio, mega shoutout, Rodel. Okay guys, ayan, Lorena Binuya, nakapasok na din. Okay, go na po sa level 3 guys. Level 3, mas marami pong masasarap sa level 3. Tapos na kayo sa nagpa-entry sa level 1. Bumanat na naman kayo sa level 3 guys. Okay, Ate Twin MJ dito na rin. Okay. 10 winners po ang bubunutin natin ngayon guys. 10 winners. Okay, ready? Okay, andito na po guys sa TikTok, Rowena, Jenna. TikTok, Rowena Agbuya, Jenna Di Pedro, Grace, Madam Sapat, Emily, Charlene, JJ, Era, Rosalia, Armando, Donna, Radich Gad, Riden Tricycle, Jake McEarly, Dada Official TV, Alvin Marinas, Jonas TV, Gangbert, Lisa Chinita, Cherry Bells, Emerald's Channel, JM Couts TV, May Villamar, Emily Valio, After Image by Fernie, Janet Villamin, Rasta Gaming, and Rodel Valio, Lorena Binuya, Twin MJ. Okay, yan po yun guys ha. Okay, done share sa FB. Noted at Twin MJ. Yan, mega love shoutout sa tanan. Agoy. She love my dick. She wanna kiss me. I fuck the bitch. I take her on a tiger beat. I buy a piece of chicken beef. She told me tell me what she up and geek. Yeah. Let me up. Never to the mic till don't leave up. You don't need
Janet Villamen, done share po. Okay, wait lang ha. Meron kang community na Janet? Saan ka nag-share, Janet? Pag sa Facebook mo kayo nag-share, ipasok nyo po doon sa ano guys ha. Okay guys, padikitan lang po muna to guys ha. Padikitan lang po muna to guys. Mag-comment po kayo para screenshot ko po ang ating sponsors. Okay? Okay, get ready ha. After po nito, yung platinum sponsor po ating lalapag and then major sponsor, bukas po ang minor sponsor. Bukas ang minor sponsor. Ngayon po, mga major sponsor and platinum sponsor muna. Kasi po ay masyadong marami and then meron tayong hinahabol na 5 o'clock PM kay Ate J&J. And guys ha, ayan, press sponsor po, press platinum. Okay, press platinum. Okay, press platinum guys. Pag nag-comment po kayo guys, mag-hashtag Abante, mag-screenshot po ako, 2 entries po every video na mag-comment kayo. Okay? Mabilis lang to guys. Pagkatapos pagbalik nyo, magsabi po kayo, done platinum. Okay? Done platinum. Eh, ready? Bilisan lang to. Bilis. Grabe, ang bilis lang nito. Platinum sponsor guys, nagbigay po ito ng 20,000 pesos. Agoy, nagpa-member din ng Kuya Bear si JM Calls. Okay, agoy. Okay, JM Calls TV, mega shoutout sa ating VIP members guys. Thank you so much po. Kay Jake McEarly, TikTok pa more, Redent Tricycle Vlog, and JM Calls TV sa ating VIP members, guys. Okay, baba na guys. Baba. Andiyan na sa baba guys. Puntahan na po ang ating platinum sponsor guys. Bang. Go na. Mega shoutout po. Punya, Budia, mega shoutout. The attendance done. Okay, noted, Budia. Alright, pasok lang guys. Go, lumalaban si Jake McEarly. Okay, puntahan na po. Hannah Jean Star, mega shoutout po. Maadjong hapon sa Injo Gabush. Okay, doon na tayo po sa sponsor number 1, ating platinum sponsor. Christian J. Mendoza, mega shoutout po sa dyan. Christian J. Mendoza, puntahan na po. 2 entries po every video. Okay guys, like, comment, and subscribe sa sponsors at mag-hashtag Abante equals 2 entries. Okay, ganun lang po ha. Okay, tingnan po natin nakapasok guys. Tingnan po natin na nakapasok ha.
Okay, andito po sa mga sumusunod guys, we have the following. Okay, andito po si Alvin Marinas, Liza Chinita, Ray Ditchga, Jenna Di Pedro Vlog, Riden Tricycle, Rowena Agbuya, Grace Gumandoy, TikTok Pamor, Rodel Value, After Image by Fernie, Twin MJ, Jonas TV, Era Rosalia, JJ Impeso, May Villamar, Emily Enriquez, Emerald's Channel, Emily Valio, Lorena Binuya, Jake McEarly, Mara Babaw, Tasa, Kutaw, and then magkuhan ko. Alright. Tess Lazo, mega shoutout po sa dyan, Tess Lazo. Okay, ngayon guys, tapos na kayo mag-comment. Okay, bibigyan ko kayo ng ano guys. Siyempre, magpa-games naman tayo para nang sa ganun, pag more entries, more chances of winning tayo. Okay, nakapasok na po sa attendance si Jada Gags, Buzz Boys, and Christian J. Mendoza. Ayan, hi Papa, hi Mama. Yes, Papa. Okay, double check natin. Mara Ababaw yung last. Mara Ababaw, nakahabol din si... Wait lang. Mara Ababaw. Okay, Mara Ababaw, nakahabol din si Gengbert Banyaga, Janet Villamen, Hannah Ginstar, and Christian J. Mendoza. Jada Gags, nag-ano ka ba Jada Gags? Nag-comment ka ba ng make a comment guys and then mag-hashtag Abante. Yes, TikTok, level 3 na, nilagay ko. Lahat po na nag-level 3, automatic na po yun guys, level 3 na po, sinulat ko na po. Jada Gags, mag-comment ka ulit, Jada Gags. Hindi nakikita dito. Guys, make a comment guys. Make a simple comment and then mag-hashtag, hashtag Abante. Wala. Hannah Ginstar lang nakapasok dito. Hannah Ginstar and Christian J. Mendoza. Jake, yes Jake. Nasulat ko na din Jake, level 3. Oo nga, no? Nakalagay dito regular lane. Okay, press games guys, press games. Lahat na ba nakapasok sa attendance ha? Okay, games tayo. 10 winners po, 10 winners. Okay, 10 winners po ang nanalo dito, 10 winners. Okay, 10 winners po nakapasok dito ha. Okay, andito na po, Jada Gags, nakapasok na, and Lot Garpar. Okay, noted po, noted. Era Rosalia, mag-comment ka ulit. Hindi ka nakita dito, Era Rosalia. Wait lang, double check ko ha. Era Rosalia. Yes, Era, andito ka man. Andito ka, Era. Okay, ready guys. Make sure po, pag nagsabi po ako ng pa-present ako, automatic mag-present kasi pag hindi ka nag-present guys, ibibigay natin sa pang-11. Ilalagay natin sa pang-11 guys. JM Cats, wala ko nakitang pangalan mo. Oy, Diyos mio, Marimar. JM Cats, wala. Wala kang comment sa kay Mami Lons. Mag-comment ka ng maayos tapos mag-hashtag Abante. Nasaan na para si ano eh? Dong. Noted. Ate Cherry Bells, nakita na kita. Ate Cherry Bells, member ba kita? Kalimutan ko na. Okay, 10 winners guys, 10 winners. Okay na, nakahabol din si Ate Tess Lazo, andito na. Yes, Ate Tess Lazo, nakita na kita. Armando!
Genesis, alam mo na kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param pam, sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan. Pamparam pam pam pamparam param pam, sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan. Pamparam. Ayan, mega love shoutout, Nana Kim. Host, tapos na ako attendance. Ano po next? Nana Kim, dikitan mo yung yung kay Mami Loans para meron kang entry. Yes, JM Calls, ngayon lang. Ayan, nakapasok na. Nakita ko na. Okay, go guys. Dalawang entry po ang mananalo. 10 winners po guys. Okay, 10 winners. Si Longlong. Ano sa diha? Amyo mo ni bata. Okay, 10 winners po. Genesis, alam mo na kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Paparam pam pam paparaparam pam. Sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Paparam pam pam paparaparam pam. Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan. Paparam pam pam paparaparam pam. Sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Paparam pam pam paparaparam pam. Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan. Paparam pam pam paparam pam pam. Okay, stop. Okay. Dahil si Tess ang unang nanalo guys, 3 entries ang mapupunta sa kanya and the rest 2 entries. Mag-present muna ako kay Tess Lazo. 3 entries ang ibibigay ko dito. Tess Lazo, mag-present! Okay, guys, mag-present and then kung anong level kayo guys, present -1, present -3. Okay, ganun po guys ha. Kung anong level nyo, mag-present kayo, present -regular, present -1. Kung level 2, present -2. Pag hindi member or pag member level 5, present -5. Okay, ganun lang po ang instruction. Okay, ayan, noted po, noted. Okay, here are our top 2 to 10, guys. Ito na po ang top 2 to 10. Ready na ba kayo, guys? Once lang po mag-present ha. Once lang mag-present para makita ko agad. Ang top 2. Ready na ba kayo, guys? Ang top 2 to 10. Ang top 2 to 10, guys. Ready na ba? Catherine Santiago, mega shoutout. Okay, ready na? Okay, eto na po. Pa-present po ako kay Dada Official TV, Cherilyn Garcia, Jenna Di Pedro Vlog, Jada Gags, After Image by Fernie, Rodel Balyo, JM Calls TV, Era Rosalia, and Grace Gumandoy. Mag-present po and then dash. Okay, wait lang ha. Dada Official TV, mag-present po. Okay. Okay, Kuya Fernie, level 5. Okay, wait lang, isulat ko lang ha. Jenna, Jada Gags. Okay, stay tuned ha. Huwag muna mag-flood. Fernie. Okay, wait lang. Fernie, Jenna, Jada Gags, Rodel Valio,
Andyan ba si Rodel? Okay, Rodel, andyan. Rodel, JM Carls. Era Rosalia. And Grace Gumandoy. Okay. Jenna, level 1. Tama? Okay, Jenna, level 1. Dada, level 1. Jada Gags, level 1. Rodel, level 1. JM Carls, level 3. Era, level 1. And then Grace, level 1. Regular ba to si Grace? Okay, regular si Grace. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Barang may kulang. Okay, pa-present po ako kay TikTok Pamor. TikTok Pamor, pang 11. Wala si Cherilyn Garcia. TikTok Pamor, guys. Pa-present po ako sa pang 11 kasi wala si Cherilyn Garcia, hindi nag-present. Okay, pang 11 po, present. Agoy, naka-present talaga si TikTok, oh. Okay, congratulations po kay Tess Lazo, Dada Official. Si Dada nag-present ba? Hindi nag-present si Dada, no? Dada Official TV, hindi nag-present. Wala si Dada Official TV, guys. Buang kaagikan, Okay, pa-present po ako sa pang-12, Emerald's Channel. Emerald's Channel. Pa-present po ako kay Emerald's Channel. Emerald's Channel, pa-present. Emerald's Channel, pa-present po. Agoy, present si Emerald's Channel. Okay, Emerald's Channel, regular. Emeralds, magpa-member ka na dun sa level 1. O, 30, ano lang yan, 50 lang yan. Okay, noted po. Okay, ready guys? Press major, guys. Okay, major sponsors na tayo. Major sponsor. Okay, major sponsor na tayo, guys. Press major sponsor. Shane's Me, mega shoutout sa dyan. Shane's Me. Okay, yung attendance po sa taas, guys. Huwag kalimutan, mag-comment po kayo sa attendance sa taas. Mag-enter po kayo sa attendance, guys, ha? Sa taas po, para huwag niyo po kalimutan, guys. Okay, major sponsors lang lahat po natin ilapag. Bukas po ang minor sponsors, guys, ha? Okay, guys, meron po akong tanong. Sino po gustong lalaban po? Sino po ang gustong lalaban sa highest super chatter, guys? Highest super chatter. Sino po ang gustong lalaban? 100 entries po. Pag may dalawa po na maglalaban, pag meron pong dalawang mahigit sa 1,000, pwede nating i-highest super chatter, guys. Pag merong dalawang 1,000 or isang 500, pag merong lagpas ng 500, guys, na magpalipad, entries mo yon and at the same time, highest super chatter. Pag merong 500, guys, mag-push through ako sa highest super chatter. Bukod sa highest super chatter mo, meron ka pang additional 100 entries. Take note, kung saan ka na member, doon mapupunta ang highest super chatter mo. Take note, 500 po, 44 entries yan.
Pag kulay, pag 1,250, 90 entries yan. Pag 2,500, 190 entries. Uma-accept, nagtatanggap din po ako sa BDO. Andito po ang aking BDO, guys. Please check po sa screen. Ayan guys, yan po ang aking BDO. Savings account po yan. Okay? Ready na po ba? Okay, wait lang guys ha. Nag-screenshot na ako sa mga dumikit kanina kay Mami Lons. Okay, ready. Okay, ready guys, ready? Okay, wait lang guys, wait lang. Okay, major one. Okay, babagay agad guys. Puntahan po ang major sponsor number 1. Puntahan agad guys. Puntahan po ang major sponsor 1. Okay, tingnan po natin guys. Tingnan po natin.
Okay, tapos na guys. Tapos na. Ito man. Okay na. Nag-comment na ka diri. Dan Major 1. Ato sa channel na ako. Dan Major 1. Okay, tingnan po natin guys. Tingnan po natin sino nakapasok. Namatay oh. Tutusok. Okay, tingnan po natin sino nakapasok dito guys. Andito po si... Okay, andito po si... Okay, andito po si TikTok Pamor, Gangbert 14 Banyaga, May Bilimar, Christian J. Mendoza, Radich Gad, Lorena Binuya, Rowena Agbuya, Lot Garpar, Emerald's Channel, Jada Gags, GM Calls TV, Jana Di Pedro, Grace Gumandoy, Jiridin, Tricycle Vlog, Alvin Marinas, JJ Himpeso, After Image by Fernie, Rodel Valio, Madam Sapat, Jonas TV, Emily Valio, Era Rosalia, Armando E. Chavez, Emily Enriquez, Marilyn Vlogs, Janet Vilyamen, Jake Wack Early, Nana Kim Vlogs, and Tess Lazo. Ayan. Tess Lazo po yung last. Okay. May habol pa ba? Okay, game. Okay, walang GM Calls TV dito. Meron bang GM Calls? Ay, meron pala. Emerald's Channel, hindi ko nabasa pangalan mo. Emerald, andito. Nabasa ko. Oo, nabasa ko. Era, yes, andito ka. Okay? Okay, andito na po si Nana Kim Vlogs, Lot Garpar, Mara Ababaw, and Jayan. Okay, press games guys, press games. Jayan, mega love shoutout, Jayan. Okay, game na ba? Game na? Okay, let's start. 1 minute and 30 seconds. Okay, shuffle. Okay, yung hindi makapag-present agad guys ha, hindi po natin makonsider yan. Yung hindi makapag-present agad, luging-lugi guys. Okay, start.
Okay, stop na. Sus, Diyos mio, Marimar, stop na. Okay, pa-present po ako kay Mara Ababaw. 3 entries po sa nanalo. Ating first winner po, Mara Ababaw. Okay, 3 entries po. Ate Mara, hindi ka magpa-member? Sayang, Ate Mara. Ate Mara, magpa-member ka na dyan. Pwede man load. Actually, pwede load ang ipa-member mo dito. Oo. Baka hindi mo alam ba? Pwede load. Merong $sign button dyan, and then pindutin mo yung join button. Yan, pwede ka makapagsali. Okay? Okay, guys. Next po natin, guys, ang ating top 2 until 10. Pa-present po ako agad. Nina JJ Hempeso, Gengbert 14 Banyaga, Grace Humandoy, Twin MJ, Lorena Binuya, Alvin Marinas, Jonas TV, Buzz Boys, Reden Tricycle Vlog. Nako, pag walang nag-present dito, guys, ang 11, Armando, ay magpa-present agad. 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 D.I.G. Yeah, we bring like this 모두 다 같이 Okay, once lang ha, once lang po, once. Okay, once lang. Lagi na nanalo si Grace Gumandoy, oh. Okay, JJ Peso, Gengbert. Gengbert, member ka ba? Regular 1. Gengbert, hindi ka man member, Gengbert. Dapat present, regular. Gengbert, dapat present, regular. Hindi ka man hindi ka man member. Yung mga mag-member 1 lang po, yung mga 1, yun po yung mga members. Okay? Gengbert, tapos Grace Gumandoy. Okay, regular Grace Gumandoy. Tapos JJ Hempeso, Mara Ababaw, JJ, Gengbert, Grace, Twin MJ. Level 2. Lorena Binuya. Nag-present ba si Lorena? Lorena Binuya. Hala, wala si Lorena Binuya. Hala, wala si Lorena Binuya. Lorena Binuya, andyan ba? Alvin Marinas. Okay, present si Alvin Marinas. Alvin Marinas, Jonas TV. Andyan ba si Ate Jonas? Okay, present Jonas TV. Okay, Buzz Boys present. May pagkataon talaga si ano. Buzz Boys and then Reden Tricycle Vlog. Okay, Buzz Boys regular din. Jonas TV level 1, Alvin 1, Lorena Binuya. Lorena Binuya, wala ba? Ako'y present. Okay, regular. Level 3. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, inside Versosa Family Vlogs. Andyan pong attendance sa taas. Okay, nakapasok ka na inside. Okay, noted. Okay, nakapasok po ha. Mara Ababaw, regular. JJ, level 1. Gengbert, regular. Grace Gumandoy, regular. Twin MJ, level 2. Lorena, regular. Alvin Malinias, level 1. Jonas, level 1. Buzz Boys, regular.
Reden Tricycle Level 3. Jenny Liban, nakapasok ka ba sa attendance o hindi? Walang Jenny Liban po dito, madam. Wala pong Jenny Liban nakapasok dito. Ayan, dyan po ako kumukuha ng ano, guys. Dyan po ako kumukuha ng attendance. Oo, isa lang po ha. One account lang po per ano ang pwedeng pakapasok. Kung dalawang cellphone nyo, pwedeng ipasok yan dito. Okay, sponsor number 3 guys. Sponsor number 2. Major 2 guys, major 2. Okay, ready na ba kayo guys? Okay, press major, press major. At Armando E. Chavez, ha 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 ha. Okay, Major 2 guys. Sponsor Major 2. Ayan, puntahan na po. Sponsor Major 2 guys. Major sponsor number 2, puntahan na po. Mega love shoutout, Ate Linlin TV. Mega shoutout sa iyo dyan, Ate Linlin TV. Jenny Liban, nakapasok na po yung pangalan mo dito, Jenny Liban. Marie Cres May Moreno. Mega shoutout sa iyo dyan, Marie Cres.
Okay, Marie Cres, mega shoutout po sa iyo dyan, Marie Cres. Okay, like and share po, like and share. Like and share and itag nyo po my name and equals 2 entries. Pag sa Facebook po kayo mag-send, isend nyo po ang screenshot sa akin. Pag dito naman sa community, i-ano nyo rin guys. Pag sa community, itag nyo din ang pangalan ko ha. Juvie! Mega shoutout sa iyo dyan, Juvie PH Official. Places in your heart no one understands. Let me show you love, oh I don't pretend. I-chat ya, si JM. You know I'll sink or swim. Oh. Mega shoutout sa iyo dyan, Juvie PH Official. I need somebody who can love me at my worst. Okay, Jada Gags, nakita ko na din na pag-share mo. My worst. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I'll do the worst. Juvie PH Official, yes, mag-entry ka. Mag-comment ka dun sa last na nilapag ko na video. Yung kaya, yung last, yung major 2. Dikitan mo yon and then mag-comment #abante. Okay, tapos na ba? Tingnan ko po sino nakapasok guys ha. Somebody who can love me at my And then mag-attendance sa taas. Merong nakapin dyan sa taas. worst. Okay, yung mga nakapasok dito guys. Andito na po sina J.Ann, Emerald's Channel, Gangbert 14 Banyaga, Lorena Binuya, JJ Hempeso, Emily Enriquez, Riden Tricycle Vlog, Alvin Marinas, Grace Gumandoy, Era Rosalia, Tess Lazo, Jake McEarly, May Villamar, Jenna Di Pedro Vlog, Cherry Bells OFW, Rowena Agbuya, Jada Gags, Mara Ababaw, After Image by Fernie, Emily Valio, Jenny Liban, Armando E. Chavez, Radich Gad, Inside Versosa, Nana Kim Vlogs, TikTok Pamor, JM Calls TV, Rodel Valio, and Jonas TV. Ayun, nakahabol pa din si Lotlot Garpar and Christian J. Mendoza. Pag pumasok ka sa attendance, meron kang agad na 2 entries. Okay, automatic na po yan. Pag pumasok ka sa attendance, meron kang 2 entries lagi dito sa gabi-gabi sa akin. And then, pag pumasok ka sa attendance, dito yan. Magpaparaffle din tayo. 10 winners ang mananalo ng 2 entries. So, maka-anim ako guys. Marami pong mananalo. At least, meron kayong winners. And then, kung member ka, mas malaki ang papremyo sa members lane. And then kung regular naman, pwede din. Meron ding papremyo sa regular. Kung saan ka masaya, wala tayong problema. Uy, mega love shoutout. Gillian Chris, mega shoutout. Ayan, mega shoutout po sa dyan, Gillian Chris. Meron pong attendance dyan sa taas. Dikitan nyo na po. Okay? Okay, press games guys, press games. Dan Share Community. Thank you, Ate Juvie PH. Okay, Juvie PH Official. Ayan, nag-share na si Juvie PH Official and then Gillian Chris. Okay, lahat ba nakapasok na sa attendance, guys? Lahat ba nakapasok na sa attendance? Itag yung pangalan, kaya di na siya kakita, amaw, i-at sign, at
At sign. Or hashtag JMCalts. Mugawas man na, yung pangan. Okay, pasok po sa attendance. Pasok po sa attendance. DJ Dance Remix. Okay, andito na rin si Gillian Cres, Marie Cres, May Moreno, Linlin TV, Jenny Liban. Okay, yun po yung nadagdag guys ha. Okay, ready? Ayan guys ha, nakapasok na po si J-Ann, Inside Versosa, Marilyn Vlogs, Jenny Liban, Linlin TV, Marie Cres, May Moreno, and Gillian Chris. Ayan, Dan Share FB host. Thank you, Ate Juby. Ate Juby, mag-ano ka na dyan, mag-comment ka na dyan sa attendance. Pasok na po sa attendance, guys. Juvie PH Official, pasok ka na po sa attendance, madam. Ate Juvie, pasok ka na sa attendance. Para masali ka, bilis. Okay, nag-share na rin si Ate Linlin TV. Again, ready, ready. Papa Bear, non-stop na to hanggang mamaya. Pwede. Mabilis na ng laman to. Okay guys, bilisan po natin guys ha. Juvie PH, pabilisan po ate. Ayan, Marie Cres May Moreno, nakapasok ka na ba sa attendance, Marie Cres? Marie Cres, wala ka sa attendance ha. Marie Cres, wala ka sa attendance, Marie Cres. Ayan, Gillian Cres, kamusta na kapatid? Na-miss ko dito sa'yo. Sino to si Chris Gillian? Hindi kita na remember. Wala ka dito sa attendance, Marie Cres. Ayan, nakapasok pala. Andito na. Okay, game na guys. Okay guys, makinig po ha. 10 winners po. 10 winners ang aking bubunutin ay magkakaroon ng 2 entries. Ngayon po, pag hindi ko po kayo nakapag-present agad, ibibigay po natin sa number 11, number 12, number 13. Okay? Pag kayo pong nasa top 10, mag-present agad. Once only, present dash regular lane or members level 1 or 2. Kung members level 3, 4, 5 kayo. Okay? Kung hindi kayo member, present dash regular. Take note, ang members level 1 and 2, pag member ka sa level 1 and 2 guys, ang papremyo po is 10,000, 5,000, and 2,500 and many more. Pag members level 3, 4, and 5, yung pag members ka na level 3, 4, and 5, pag members ka level 3, 4, and 5, meron pong ang papremyo po natin, first prize, 15,000, 10,000, 5,000, and many more. Aran West Warrior, mega shoutout sa dyan, Ate Aran West.
Okay, yan po yun guys ha. More entries, more chances of winning. Okay, ready na po? Okay, let's start. Guys, take note po, ang sinong una dito guys, 3 entries. The rest 2 entries po. Kung sino yung first winner, kung sino yung top 1, kung sino yung top 1 guys, siya po ay mananalo ng 3 entries. The rest 2 entries na po yan. Wala si Tesla sa ulit, oh. Ay, mega love shout out Ate Aran West Warrior. Thank you sa pamember mo dyan. Ayan, Ate Aran West, mag-check. I-share mo nga ito, Ate Aran West, para meron kang another 2 entries din. Ate Aran West. Grabe man to si Ate Tess Lazo. Ay, makahakot ng ano ba? Iban ko kaya si Ate Tess Lazo, no? Siya lagi ang, una. Giovanni's Motovlog. Mega shoutout sa Ijan. Giovanni's Motovlog. Papa Bear, patanggal na si Ate Tess Lazo. Okay, winner po natin guys, Tess Lazo. Tess Lazo, level 1. 3 entries. Okay. Second, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, magandang hapon din sa iyo dyan. Giovanni's Motovlog, mega shoutout. Magpa-attendance po and then mamaya ay dikitan nyo po ating mga sponsors na ilalapag guys. Bukas po, still, 1 o'clock PM tayo bukas guys. 1 PM po tayo bukas kaya wag po kayong mawawala ha. Okay, eto na po ang top 2 hanggang 10 mag-present po. Donna Hilario, Linlin TV, Christian J. Mendoza, Jada Gags, Cherilyn Garcia, Rayditch God, Nana Kim Vlogs, Rowena Agbuya, and Marilyn Vlogs. Naka-present. Mag-present ka. Okay, mag-present po ha. Mag-present. Wala man diri bukits. Waman kadaog siguro, di ba? Nakadaog wala. Ba't tanawa ba akong gipang tawag? Okay, wait lang ha. Andyan ba si Tidona Hilario? Wala. Linlin TV, andyan ba? Okay, Linlin TV present. Linlin TV level 1.
Okay, Christian J. Mendoza. Okay, present. Christian J. Level 1. Okay, Jada Gags. Level 1. Cherlyn Garcia. Nasaan ba si Cherlyn? Nag-present? Wala. Hindi nag-present si Cherlyn. Wala. Yes, Ate Aranwes. Nakapasok ka na, Ate Aranwes. Okay. Cherlyn Garcia. Okay. Sino pa ba? Raditch God. Andyan ba si Raditch God? Raditch God, wala. Ayun, Raditch God, present pala. Raditch God. Raditch God. Nana Kim Vlogs. Nana Kim present, regular to. Nana Kim, hindi ka magpa-member? Nana Kim, Rowena Agbuya. Andyan ba si Rowena Agbuya? Rowena Agbuya. Ayun, present pala. Okay, regular. And then Marilyn Vlogs. Regular. Mega love shout out. Ate Taiwan Lifestyle. Mega shout out. Okay, next tayo guys. Sponsor number guys. Okay, sponsor number 3. Okay, major sponsor number 3. Okay, press major guys, press major. Okay, press major guys. Nanakim, walang problema, Nanakim. Sa mga gusto lang po makasarap guys, lahat po ng entries nyo ngayon, may pupunta po pag regular, ngayon ng membership. Okay, major 3 guys, major 3. Mega love shoutout, Ate Christy Official, mega shoutout. Okay guys, sa lahat po na ang tawag dito, mega shoutout Noy 25 channel, sa lahat po na magpapalipad guys, according to its currency na po tayo guys ha. Again, sa lahat po na magpapalipad according to its currency, hindi na po sa kulay guys. Okay, baba guys. Puntahan agad yung ano guys. Puntahan. Thank you, Ate Taiwan. Yan, highest super chatter po tayo guys ha. Highest super chatter plus 100 entries. Second winner, 50 entries. Third winner, 25 entries.
Kahit na pilitin pang umiwas-iwas sa'yo, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na kang iba, nag-iisa ka lang, nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilag, puso ko yung nabiha. Wala nang ibigay, di kaya kalabis. Magandang dilag, magandang dilag, puso ko yung nabiha. Wala nang ibigay, di kaya kalabis. Magandang dilag, Okay, tingnan po natin sino nakadikit guys ha. Tingnan po natin sino nakapag-comment dito. Okay, tingnan po natin sino nakapag-comment. Okay, andito po si J.Ann Riden Tricycle, Lot Garpar, TikTok Pamor, Noy25 Channel, Emerils Channel, Tess Lazo, May Villamar, Mara Ababaw, Christian J. Mendoza, Gengbert, Banyaga, Jenna Di Pedro, Jonas TV, Emily Valio, Era Rosalia, Ray Ditchgad, JJ Himpeso, Marilyn Vlogs, Lorena Binuya, Armando E. Chavez, Alvin Marinas, Janet Villamen, Aran West Warrior, Rodel Valio, Juve PH Official, Ruena Agbuya, Linlin TV. Okay, Linlin TV, nakapasok na rin si Nana Kim Vlogs, Grace Gumandoy, and Inside Versosa Family Vlogs. Juvie PH Official, Aran West Warrior, Rodel Valio. Ayan, nakapasok na rin si Inside Versosa, Maricres May Moreno, and JM Calls TV. Okay? Okay guys, next guys. Yes. Okay. Ginsky Habibi, mega shoutout sa Jan Ginsky. Merong attendance dyan sa taas. Grace Bangkal, mega shoutout Grace Bangkal. Yan, mega love shoutout po sa Jan Grace Bangkal. Okay, bring me tayo guys, bring me. Para makahabol po yung iba na hindi masyado nananalo po sa pato. Okay, bring me tayo. Si TikTok pa mo, hindi ko na nakita ang comment ni TikTok. Oo, nawala na si TikTok. Tulog na ata si TikTok TikTok, wala ka dun sa comment TikTok. Okay, bring me. Wait lang ha. Nag-iisip ako kung anong ibibigay, ano papaano ko.
Okay, nakakyat na. Wow, lumabas talaga sila ng bahay, oh. Okay, wait lang guys ha. Wait lang, nag-screenshot lang ako. Andyan pa sila sa baba, guys. Okay, yung palanggana nyo po, ipakita agad. Palanggana. Cut ba? Cut. Ano yung ginawa? Jonas TV, pakita yung ano mo, yung camera. Kasi, naunhan ka. Unang pa isa. Basta kung StreamYard nga gikuan. Wala na, naunhan ka. Ya man lang ka. Oy, ganyan ka gagunit-gunit na ng music. Asa man ka di aron, ngawaman. Ibalik na lang na dito. Di nakakasud, puno na. Iya mo na niya kung igagaw, eh. Okay, nasan yung palanggana po? Ate JJ, pakita ng palanggana. Alvin, nasan yung palanggana mo? Dito. Jonas TV, pakita yung palanggana. Okay, puno na guys. Puno na guys. Puno na. Okay, wait lang ha. Nagtanggal pa ako ng tubig, ha? Okay, Emily Valio. Okay, Riden. Okay, JJ Himpeso. TikTok, nasan yung ano mo TikTok? Itsura mo na naman ang makikita, oy. Right na. Okay, Grace Gumandoy. Lumabas talaga si TikTok sa bahay nila, oh. Alvin, nasan yung palanggana mo, Alvin? Ayun, Alvin. Okay, Inside Versosa. Wow, social ni Ate Inside Versosa. Oh, may tagahawak ng palanggana niya. Okay, Emerald's Channel. Social si guys. Tingnan nyo si Ate Ate Inside. May tagahawak ng palanggana. Okay guys, ang nanalo po, Emily Valio, Riden Tricycle, JJ Himpeso, Grace Gumandoy, Jonas TV, Alvin Marinas, Inside Versosa, Emerald's Channel, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wala, may hindi ako natawag. Emily, Riden, JJ Himpeso. Ala, si TikTok pala. Hindi ko nasulat. Okay, noted na, noted. Baba na po. Thank you. Okay, baba na guys. Okay, level. Wala ko kabantay. Lain na. Nanakim, pag nakita mo yung hagdan, agad, akyat, agad. Uy. Okay, level 3, Kuya Reden, Emily Valio, level 1, JJ Impeso, level 1, Grace, regular,
Jonas TV level 1, Alvin Marinas level 1, Inside Versosa level 1, Emeralds channel, TikTok level 3, Emeralds. Regular ata to si Emeralds. Okay, regular. See? Ma-expose kayo guys. Lalo kayong ma-develop guys na magpakita kayo sa guys. Okay, major 4 guys, major 4. Ayan, bilisan na natin po. Okay, major 4 guys. Ayan, puntahan nyo na guys. Puntahan nyo na yan! Okay, major 4 guys. Sponsor major 4. Okay, puntahan na po. Puntahan na yung major 4. Ampun bang jago, sorry bang jago, abang jago, boom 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 boom. Sorry bang jago, abang jago, sorry bang jago, ampun bang jago. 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 Sabi doon kakamot na tulutan kan? Kalian merasa tinggi, biar ku merendah. Kalian merasa hebat, biar ku yang lemah. Merasa paling terbaik, tapi cara kalian licik. Maka kita gadis semua tidak perdekin diri pandai. Semua indah, ada yang manis, tapi itu bukan susu. Harus sorry udah, ampun bang jago. Ampun bang jago. Surabaya derang muncul satu-satu. Gak rampas tata pasti itu yang derang tuju. Tidak perlu sebut nama derang kita ini lagu si madu. Siapa orang nomor 1? Satu orang datang muncul tak lewat paling jarum. Kita masih tunjuk maha puji biar jauh. Okay, tapos na ba guys? Karena kita selalu yang paling dapat. Jaga semangat juga karya walau nyanda berguna. Walau nyanda berguna. Walau nyanda berguna. Okay, tingnan po natin guys. Tingnan po natin sino nakapag-comment doon kay Mami Neri guys. Okay, nakabalik na ba lahat? Nakabalik na? Okay, I think di pa sila tapos dumikit guys. Walau nyanda berguna. Aran West, ayan, wait lang at Aran West ha. Tingnan ko at Aran West. Yes, andito at Aran West. Ay hindi, huwag kang mag-hashtag Papa Bear. Hashtag Abante lang. Sa next at Aran West ha, mag-hashtag Abante ka lang. Dong, wala ko ilaing kwarta. So, ay kayo pagpatakagas, okay?
naman. Duha ka hilaw nga manok. Napay, alas 4 pa. Dili lutoon? Ayaw. Hilaw na to kanon. Stigi. Samok. Hindi ako igagawa. Nabuang kay Boka. Sabi niya, 1 word, 2 words ba? Ganang-ganyan. Okay, buang. What? Gigutom na daw siya. Gigutom na ka? Eh di wow. Buing. Ako ay pagkamukaon ka. Ha? Kutuon daw. Sabi niya, kutuon ang nagpalit. O ikaw ang nagpalit, dili ako. Wow, sabi niya, damn it. Oh, wow, ganyan. Social yung pinsan ko, guys. Nainis ako sa pinsan ko. Daming kuda. Okay, sponsor number 4. Tingnan po natin sino nakapasok. Okay, wait lang guys ha. Okay, tingnan po natin sino nakapasok sa sponsor number 4. Tawang-tawa kayo dyan, no? Ate Sameri, hindi yan si Sameri, guys. Yung kapatid po ni Sameri, guys. Yung ano dyan, si Armando. Nakita nyo si Armando Echavez? O, yan yung kapatid niya, guys. Okay, yung nakapasok po dito, guys. Andito po si Gangbert Baniaga, Reden Tricycle, Mara Ababaw, Radich Gad, Grace Gumandoy, Rowena Agbuya, Emily Valio, Linlin TV, Alvin Marinas, JJ Hempeso, Jenna Di Pedro, Ginsky Habibi, Aaron West Warrior, Inside Versosa, Grace Bangkal, After Image by Fernie, May Villamar, Emerald's Channel, Lorena Binuya, Rodel Valio, Janet Villamen, Jonas TV, Tess Lazo, Twin MJ, Christian J. Mendoza, Emily Enriquez, Armando Echavez, J. Ann, Nana Kim Vlogs, Lot Garpar, TikTok Pamor, Marilyn Vlogs, and Maricres May Moreno. Okay, yan po yung nakapasok kay Mami Neri, guys. Okay, press games po, press games. Okay, press games. Ayan, mega love shout out po. Kaya After Image ba, sabi mega shout out po kay Jake McEarly by Kuya Fernie. Okay, nakahabol din si Jake McEarly, JM Carls TV, and Noy 25 Channel. Okay, ready guys? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, start. James Carls, nakita ko. Sige na pamalit na mo. Padri, ako trabaho ni mo. Tawag si Gisa. Kay Kuya Fernie, nakita kita dito kay kay Mami Neri. Yung sa sponsor number 3, hindi kita nakita kay Ate Giljon.
Okay, pa-present po. Maricres May Moreno, pa-present. Okay, congratulations po kay Maricres May Moreno. Okay, Maricres May Moreno, level 1. And then 3 entries. 3 entries kasi siya ang una. Okay. Level yung mga guys, noted Maricres. Okay, yung mga top 2 until 10, get ready. Top 2 until 10, get ready. Top 2 until 10, get ready. Okay, andito po si Jay Dagags, Tess Lazo, Riden Tricycle Vlog, Lot Garpar, Gangbert 14 Banyaga, Grace Bangkal, Rasta Gaming, Rowena Agbuya, and Dada Official TV. Pag wala po ang isa sa kanila dyan, mapupunta po sa number 11 and number 12 or 13. Pag kulang po ng isa. Okay, present level 1. Okay, wait lang ha. Jada Gags, andyan ba si Jada Gags? Okay, Riden, wait lang ha. Jada Gags, nasaan ka na, oy? Ate Shell TV, mega shoutout Ate Shell TV. Attendance ka, Ate Shell TV. Ate Shell TV, mag-attendance ka. Okay, wait lang ha. Wala si Jada Gags. Okay, Tess Lazo, andyan ba? Tess Lazo, present. Okay, Tess Lazo, number 1. Riden, level 3. Lot Garpar. Andyan ba si Lot Garpar? Okay, andyan, regular. Lot Garpar. Regular. And then, Gangbert. Guys, pag mag-member po kayo guys, lahat po ay papasok sa guys. Pag nagpa-member kayo ngayon, ilipat ko po sa members lane pag nagpa-member kayo ngayon. Gangbert, Grace Bangkal. Andyan ba si Grace? Okay, Grace Bangkal. Grace Bangkal. Grace Bangkal, regular. Okay, Rasta Gaming present. Andyan ba si Rasta Gaming? Okay, Rasta Gaming. Ayan, present level 3. Sino pa ba? Rowena Agbuya. Rowena Agbuya, andyan ba? Rowena Agbuya. Okay, andyan. Guys, bukas po. Ano pa rin tayo ha? 1 o'clock. Bukas guys, 1 o'clock tayo ha. Rowena Agbuya. Dada Official TV. Andyan ba si Dada? Dada Official TV. Hala, wala si Dada. Okay. Jake McEarly. Hala, si Jake McEarly ang nakapuli, oy. Jake McEarly, level 3. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Parang kulang ng isa. Ay, wala pala si Jada Gags. Wala si Jada Gags. Okay, sino yung pang number 12? Raditch God. Raditch God pa-present, Raditch God. Raditch God pa-present po, Raditch God.
Okay, Raditch God pa present. Wala si Jada Gags. Okay, Raditch God present. Guys, be attentive guys ha. Be attentive. Okay. Alright. Okay, noted sa mga attendance guys. Yung mga nakapasok po dito, andito na si Atishel TV, Lucky M, Grace Bangkal, ayan. Okay, next tayo guys. Next sponsor tayo. Okay, major sponsor. Major sponsor na tayo guys. Okay, major sponsor. Guys, puntahan agad. Boom! Major 5 pala yan. Major 5. Major 5. Okay, Major 5 pala yan, guys. Major 5. Sorry. Okay, Major 5. Major 5 pala yan. Major 5. Okay, Major 5 pala yan. Major 5. Puntahan po, Major 5. Okay, Atishel TV nag-share na din. And Noy 25 channel. Okay, baba lahat guys. Bumaba lahat. Setiap aku menyanyi, aku ingin menghiburmu. Di setiap langkahku, di setiap karyaku, hanya ingin buatmu bahagia. Jangan menjauh dariku, aku tak bisa tanpamu. Hidup tidak berarti bila tak ada kamu. Kamu adalah inspirasiku. Terbangin suaraku. Ay, si Gillian Chris pala to. Setiap aku menyanyi, aku ingin menghiburmu. Di setiap langkahku, di setiap karyaku, hanya ingin buatmu bahagia. Jangan menjauh dariku, aku tak bisa tanpamu. Hidup tidak berarti bila tak ada kamu. Kamu adalah inspirasiku. Terbangin suaraku, kamu tinggalkan di sana. Kalau mau bertemu, kamu tinggal cari aku. Apakah kamu cinta? Apakah kamu sayang? Aku mau bersama kamu. Kalau mau jadi aku, kamu tinggal main kita. Kalau mau tinggal aku, kamu tinggal main itu. Apakah kamu cinta? Okay, sponsor number 5 yan guys ha. Sponsor number 5. Okay, tingnan po natin guys. Sino nakapasok dito kay Ate GC Mix Kitchen? Jauh dariku, aku tak bisa tanpamu. Hidup tidak berarti bila tak ada kamu.
Okay, tingnan po natin sino nakapasok dito kay Ate GC Mix Kitchen. Okay, nakapasok po dito kay Ate GC Mix Kitchen, guys. Andito na po si... Okay, andito po si Noy25 Channel, Linlin TV, Gangbert 14 Banyaga, Mara Ababaw, Tess Lazo, May Villamar, Reden Tricycle, Radich Gad, Alvin Marinas, After Image by Fernie, Shell TV, Jonas TV, Ginsky Habibi, Twin MJ, Jenna Di Pedro, Rodel Valio, JJ Hempeso, Lorena Binuya, Emerald's Channel, Aranwes Warrior, Rowena Agbuya, Lotlot Garpar, Grace Bangkal, Inside Versosa, Emily Enriquez, Madam Sapat, Lucky M, Nana Kim Vlogs, TikTok Pamor, Emily Valio, Christian J. Mendoza, Jenny Liban, Marilyn Vlogs, Maricres May Moreno, Jake Mac Early. Mami Loans, mega love shoutout, Mami Loans. Okay, andito na rin si Era Rosalia. Okay. Okay. Press bring me, guys. Ayan, press bring me. Genesis, alam mo na kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param pam, sumabay lang sabay sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param. Ate Mia SJ, mega love shoutout, Ate Mia SJ. Parang hindi ka na member, Ate Mia. Nagawa namin ito habang bilog din ang buwan ng pamparam. Pam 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 pam. Katong isa nag-renew ko gahapon. Wait lang. Genesis, alam mo na kapag naririnig Oo, Ate Mia. Baby Bear man yun. Ayaw mo magpa-entry sa level 3? may lasabay sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param. Level 1 pa rin yun, Ate Mia. Baka gusto mong doon ka na magpapa-entry sa level 3 na Sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param. Okay, bring me guys, bring me po, bring me. Okay, press bring me. Pasali, meron na akong attendance. Noted, Mami Loans. Bring me tayo, Mami Loans. Bring me. Tapos, after nito ay Bebe ulit. And then, Mami Loans, pa-share, Mami Loans. Pa-share, Mami Loans. Ayan. Sa mga hindi pa po nag-share, guys, mag-share na po para meron kayong another 2 entries, ha? Okay, bring me. Ano ba, bring me. Okay, bring me. Wait lang. Wait lang, ha. Ano pa bring me ko, hoy? Ito, mabilis lang to, guys. Bring me. Pam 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 param pam pam. Okay, eto na. Okay, andito na, guys.
Alright. Pamparam pam pam pamparam pam pam. Okay, bilisan, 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 bilisan. O, diba? Alam na alam ko lahat meron eh. Kasi niya, naman yun. Sabi ko nga, brush na panglaba. Kung wala kang brush, yung net bag, pwede mo yun. Uy, pang brush mo yun. Ang liit ka ng pang brush mo, Madam Sapat. Okay, dito po siya. Yan na, Di Pedro. Okay, Madam Sapat. Okay. Yung peso. Una ang net ko. Aloge si Hey, Jeff. Noy, Una ang net niya. hey, first time nakaakyat ni Noy 25, oh. Feeling ko naglalaba ka ngayon dahil nakaakyat ka agad. Jonas TV, Rodel Valdo, Queen MJ. Guys, puno na po, puno na. Additional TV, nasan tayo? Additional TV. Ate Aran West, nasan tayo? Ate Aran West. Ang bilis ng mga wakwak, umakyat, oy. Level 2. Additional TV, nasan niyo ang Additional TV? Ayun. Gusto ko na si Ate Aran Additional TV, hindi niya hinahawakan, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, guys. Ayan, baba na po. Andito po si Jenna, Madam Sapat, JJ Peso, Noy 25, Jonas TV, Rodel Valle, Twin MJ, Shell TV, and Aran West Warrior. Okay, congratulations po. Baba, and then magsabi po kayo kung anong level nyo, guys. Ayan, baba lahat, guys. Oo, pabilisan po ito, guys. Pabilisan na sa pag-akyat. Okay, Ate Jonah, baba na po, Ate Jonah. Ayan, baba na po lahat, guys. Mami Lons! Mami Lons! Nakahabol. Mami Lons, nasan yung brush mo, Mami Lons? Oh, ayan. Sige, sige, Mami Lons. Noted, Mami Lons. Ayan. Nakahabol si Mami Lons, oy. Ate Jonah, baba na, Ate Jonah. Okay, next tayo, guys. Okay, major sponsor number 6. Okay, major 6. Okay, palapag po kung anong member kayo, guys. Anong level? Okay, Jenna level 1, Madam Sapat level 5, JJ Peso level 1, Noy 25 level 5. Okay. Level 3, Atishal TV. Twin MJ level 2. Rodel Value level 1. Jonas TV level 1. Aran West level 2. Mami Loans level 1. Okay, tama ba? Okay. Ben Bueza, may shoutout sa iyo dyan, Ben Bueza. Okay, Major 6, guys. Major 6. Major 6. Delfina's World. Okay, Major 6, guys. Puntahan na agad, guys. Puntahan na yan.
Baba na agad guys. Puntahan na po yung major sponsor guys. Bilis, bilis. Puntahan na agad. Baba lahat guys. Puntahan agad yung major sponsor number 6 guys. Bilisan. Ang tahong nga ni Carla. Kapatid TikTok, Pamor, gusto mo gid makita si Shell TV, ya? Oo, kasi alam mo, Ate Mia, si TikTok kasi pag umakyat, siya ang unang nakikita at hindi yung item. Marisa Wenceslao, mega shoutout sa iyo dyan. Ate Marisa Wenceslao, mega shoutout. Mega shoutout, Alimar Martinez. Mega shoutout. Okay, pasok na po sa attendance guys. Yung hindi pa po nakapasok sa attendance. And of course, like and share nyo guys para for additional 2 entries. Okay, tapos nang dumikit.
Okay, ayan guys. Okay, press games po. Ayan, highest super chatter po natin. We have Donna Hilario with 132 pesos and single Mama Danoso with 50 pesos. All right? Alimar, pasok ka na sa attendance, Alimar. Alimar, pero pasok ka sa attendance, Alimar. Okay, start tayo guys. Okay, wait lang. Wait lang. Ano na lang tayo? 20 minutes na lang. Wait lang ha. Okay, wait lang. Diyos mio, Marimar. Baka ma-short tayo sa oras. Okay, wait lang. Wait lang. Lapagan ko muna to. Wait lang. Diyos mio. Tapusin ko lang to guys ha. Wait lang, tapusin ko lang to. Yung mga sponsor natin baka alas 5 na. Wait lang. Okay, wait lang ha. Pagbigyan niyo muna ako, Major 7. Bilisan muna natin yung sponsor, baka hindi tayo makaabot. Okay, bilisan muna natin guys. Unahin muna natin yung sponsor. Promise, after nito, tuloy-tuloy na yung games. Okay, tapusin lang natin guys. Alimar, yes po. Yes, Alimar. Malapit na kasi 20 minutes na lang and then mag-start na siya Tia J&J. Okay, puntahan agad. Major 7, puntahan. Ako, nung oras na pala. Agoy, lumaban si Mami Lons. Halaka. Lumaban si Mami Lons, guys. Wait lang. Exchange rate. Hong Kong. Okay, 50. Okay, 312. After image by Fernie, wala pa po si Ate Delfinas. Wala po si Ate Delfinas. Bakit po Kuya Fernie? Okay, tingnan po natin. Alimar, pag andito ka, magtanim ka ng entries para on May 1, marami kang entries. Dikitan mo lahat ng sponsor, agahan mo, bakit ang tagal mo?
Ate John Skywalker 04, mega shoutout Ate John Sky. Uy, mega shoutout sa dyan. Gillian Chris, mega shoutout kuya. Okay, get ready guys. Okay, tawagin ko po sino nakapasok dito kaya Maria Liza Bandola. Okay, yung mga nakapasok po dito kay Maria Bandola. Ate, Madam Bandola, wait lang ha. Okay, yung nakapasok po kay Maria Liza Bandola, we have Rodel Valio, May Villamar, Gengbert Banyaga, Marisa Wenceslao, Noy 25 Channel, Christian J. Mendoza, Radich God, Ginsky Habibi, Emerald's Channel, Lorena Binuya, Lotlot Garpar, TikTok Pamor, Lucky M, Grace Gumandoy, Aranwes Warrior, Jenna Di Pedro Vlog, Alimar Martinez, After Image by Fernie, Inside Versosa, Marilyn Vlogs, Mia SJ, Jonas TV, Twin MJ, Shell TV, John Sky, Linlin TV, Reden Tricycle, Grace Bangkal, Ben Bueza, JJ Himpeso, Emily Valio, Jake McEarley, Maricres May Moreno, and Rowena Agbuya. Okay, andito na rin si Ate Tess Lazo and Emily Enriquez. Agoy, lumaban si Jake McEarley. Gusto niya... Okay, wait lang ha. Natanggal tuloy si Ate Single Mama Danoso. Nako guys, ano nyo na talaga guys? Okay, sino pong last guys? Okay, wait lang ha. Ati, nakapasok na po si Rowena Agbuya, Tess Lazo, and Emily Enriquez. Okay. Next po tayo, next. Okay, Major 8. Okay, Major 8, guys. Okay, Major 8. Okay, Major 8, Major 8. Okay, puntahan na, guys. Okay, wala nang umabol, wala nang habol kay wala nang habol kay Maria Liza Bandola. Yo, 지질한 분위기를 전환해 광기를 감추지 못하게 해 남자들의 분위 여자들의 간식 유머를 자신감이 불만해 난 보란듯이 너무나도 뻔뻔히 네 몸속에 파고드는 알레르기 이상한 정신에 술렁이는 천지 오늘 여기 무법지 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 아직 Yeah we bring like this 모두 다 같이 술 맞은 것처럼 Bang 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 bang
DJ Jonas sa Okay, noted, Mamilons. Ano, Alimar, nag-share ka ba? Ano, Alimar? I-send mo ang resibo, Alimar, sa Facebook.
Okay, pag ano ka, mega shoutout, Miss Dolce Vita. 불을 질러 심장을 태워 널 미치게 하고 싶어 아직 Can we bring like this 모두 다 같이 제 맞은 것처럼 Alimar, isend mo dyan, Alimar ha. Pag walang screenshot na nag-send ka, walang 2 entries. Sa Gyno Remix. Yes, Rodel Valio, nakita ko kanina. Okay, yung last nakapasok guys, wait lang, double check natin. LOL, Juvie. Mega shoutout, Ati Eva Mendoza. Lemmy Carriedo, mega shoutout sa dyan, Lemmy Carriedo. Okay, sponsor number 9. Okay, tignan po natin sino nakapasok, guys. Sino nakapasok? Okay, sino nakapasok dito? Okay, andito na po si Marisa Wenceslao, Shell TV, Gengbert Baniaga, Grace Gumandoy, Emerald's Channel, Rowena Agbuya, Alvin Marinas, Alimar Martinez, Linlin TV, Mami Luns, Ben Bueza, After Image by Fernie, Lotlot Garpar, Emily Valio, Christian J. Mendoza, Jenna Di Pedro Vlog, Lucky M, JJ Hempeso, Jonas TV, Mia SJ, Inside Versosa, John Skywalker 04, Twin MJ, TikTok Pamor, Marilyn Vlogs, Jake McEarly, Grace Bangkal, Reden Tricycle, Juvie PH Official, Lorena Binuya, Tess Lazo, Marie Cresme Moreno, Eva Mendoza, Emily Enriquez, Glenmark Ederango, and Aranwes Warrior. Okay, yan po yung nakapasok, guys. Okay, Major 9 tayo ko. Ano, guys, ha? Tapos, bukas po, 1 p.m. Balik po kayo bukas, 1 p.m., guys. Bukas po, 1 p.m. Okay, last po. Last. Major 9. Tapos, games na tayo. Sekarang sudah jadi baru ganas, ku bawa dia sudah
Okay, last game po natin guys. Ang sa last game po natin, magpa-present po ako ng 15, 15, 15 po katao ang bubunutin ko guys, 15. Kung wala ka dyan, wala din ako. Make sure andyan po kayo, 15 guys. 15 po ang aking bubunutin. 15. Quince. 15 winners po ang aking bubunutin, guys. Andito na po, nakapasok na si Mami Luns, Mia SJ, Ben Bueza, Eva Mendoza, Marisa Wenceslao, Alimar Martinez, John Skywalker, Ben Bueza, and Glenmark Ederango. Baby, can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, but I don't pretend. Ate Jenna, yes, natawag ka, andito ka. I'll be there whenever Rodel? I need somebody who can. Rodel, wala ka dito, Rodel. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Wala ka, Rodel. Wala ka dito. Hindi ma-search pangalan mo. And for you, Wala. Oh, ayan, magtutunog yan, guys. Mega love shoutout, Madam Sapat. Mega shoutout. May, wala, May. Okay, wait lang ha. Ulitin ko. Major sponsor po, number 8. Okay, ulitin ko guys ha. Major sponsor. Major sponsor number 8. Ang nakapasok po ay sina Marisa Wenceslao, Shell TV, Gengbert Banyaga, Grace Gumandoy, Emerald's Channel, Rowena Agbuya, Alvin Marinas, Alimar Martinez, Linlin TV, Mami Luns, Ben Bueza, Kuya Fernie, Lotlot Garpar, Emily Valio, Christian J. Mendoza, Jenna Di Pedro Vlog, Lucky M, JJ Hempeso, Jonas TV, Mia SJ, Inside Versosa, John Skywalker, Twin MJ, TikTok Pamor, Marilyn Vlogs, Jake McEarly, Grace Bangkal, Reden Tricycle, Juvie PH Official, Lorena Binuya, Tess Lazo, Maricres May Moreno, Eva Mendoza, Emily Enriquez, Glenmark Ederango, and Aranuez Warrior. Ayun na. Okay, sponsor number 9. Last sponsor po, makinig. I need somebody who can love me at my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause there's only you, nobody knew I put you first. And for you, boy, I swear I'll do the work. Okay, sponsor number 9. Okay, andito po si sponsor number 9 to guys ha. Okay, makinig po. Sponsor number 9. Andito po si Lucky M, Grace Gumandoy, Tess Lazo, Marisa Wenceslao, Mami Luns, Lotlot Garpar, JJ Hempeso, Radich God, Reden Tricycle Vlog, Ben Bueza, Jonas TV, Grace Bangkal, Shell TV, Linlin TV, Juvie PH Official, Emily Valio, Christian J. Mendoza,
Rodel Valio, Emerald's Channel, Rowena Aguya, Marilyn Vlogs, Inside Versosa, TikTok Pamor, Aran West Warrior, Jake McEarly, Lorena Binuya, Jenna Di Pedro, Emily Enriquez, Glenmark Ederango, May Villamar, Alvin Marinas, Jake McEarly, Alvin Marinas, John Skywalker, Ginsky Habibi, Eva Mendoza, Marie Chris May Moreno, Nana Kim Vlogs, Rodel Valio ulit. Okay na? Okay, ayan, nakapasok na rin si Alimar. Okay, press games guys, press games. Okay, press games. Asan mo na send? DJ Dance Remix. Wala akong natanggap. Wala akong natanggap. Saan mo sinend? Wala akong natanggap. Wala akong natanggap. Hindi Facebook page. Hindi Facebook page. Ayan o. Sus, Diyos mio, Marimar. Ayan kasi, hindi kasi nakikinig. Alimar, last ka na lang. Okay, last po Sino pong hahabol, guys? Okay, highest po, guys. Highest super chatter, last call. Okay, bigyan ko kayo ng last 5 minutes. 5 minutes po, guys, for our highest super chatter. Okay, online stopwatch. Okay, 5 minutes, guys. 5 minutes. Okay, highest super chatter natin. Highest super chatter, 5 minutes. Okay, 5 minutes starts now. 5 minutes starts now. Okay, 5 minutes starts now. Highest super chatter. Okay, ready na bang lahat, guys? Okay. Alimar, isend mo dito, Alimar. Nako, Alimar. Alam mo, Alimar, wag mo kasi i-send doon sa Facebook page. Kasi yung Facebook page ko ba, naglolo ko, hindi ko mabuksan. Ang instruction ko po, Terevy on ni Libs. Yan po guys ha. Pag hindi nyo po na screenshot yan, bahala kayo eh. Okay, ready guys? Okay, press 15 winners. Press 15 winners. Okay, 15 winners guys, 15 winners.
Okay, shuffle. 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 Okay, start. Oh, shit. Okay, wait lang. I-update ko, guys, ha. Wait lang. Okay, number 1. Okay, number 2, si Mami Loans. Number 3, si Jake. Okay, Jake is number 3. Donna Hilario out. Okay, highest, guys. Highest. Okay, highest. Wala, lumaban si Mami Lons. Uy, Diyos mio, Marimar, Mami Lons. Okay, wait lang, Mami Lons. Magkano ba yan, Mami Lons? Uy, 25. 156. Okay, 312. Magkano sa'yo? 312. 312 plus 56. John Sky Walker pa present po. John Sky. Okay, 312 plus 156. Hala, 468, Mami Lons. 468. 468, Mami Lons. Second placer pa rin, Mami Lons. Nako, 468. 468, Mami Lons. Hindi umabot. Diyos mio, Marimar. Mami Lons, hindi umabot. Hindi tinodo ni Mami Lons. Okay, John Skywalker 04, guys. Okay. Present ba si Ate John Sky? Ate John Sky, regular lane ba to Ate John Sky or magpa-member? Wait lang, ha. John Skywalker. Okay, John Skywalker. Okay, Mia SJ present agad, oy. Okay, pa-present po. John Sky, Mia SJ, Armando E. Chavez, TikTok Pamor, Grace Bangkal, Rasta Gaming. Ayan, magpa-present po. Okay, TikTok. Si Mia SJ. Mia SJ, Armando. Grace Bangkal. Okay, Grace Bangkal present.
Regular. Emily Valio? Emily Valio, hindi ka naman tinawag. Okay, John Sky at Mia SJ, dalawa. Armando, wala. TikTok pa more. Grace Bangkal, Rasta Gaming. Okay, 6 to 10 guys. 6 to 10. Pa-present po ako, Aran West Warrior. Juvie PH Official, Reden Tricycle, Ginsky Habibi, pa-present po. Wait lang. Okay, Aran West Warrior. Okay, Reden Tricycle. Level 3, TikTok level 3. Regular. Mia SJ, Ate Mia, level 1 ba to? Ginsky Baby, andyan ba? Ginsky Baby? Ginsky Baby, wala? Okay. Aran West Warrior. Nasaan ba si ano? Okay, present na si Aran West. Ay, Aran West Warrior pala present na. Aran West Warrior. Andyan ba si Aran West Warrior? Okay, Aran West Warrior present. Okay, level 2. Ala, wait lang ha, lapit na. Aran West Warrior. Rasta Gaming. Joel Estapari Vlog, mega shoutout. Ginsky Habibi, wala ba? Juvie PH Official, andyan ba? Juvie PH Official. Wala, Juvie. Juvie PH Official, wala. Ginsky Habibi. Ginsky Habibi, Ben Bueza. Okay, 11 to 15 guys. 11 to 15. Ben Bueza, Emily Valio, Marisa Wenceslao, Jenny Liban, Inside Versosa. Pa-present po. Okay, Ben Bueza. Present ako ha, John Skywalker, Mia SJ, Armando E. Chavez, TikTok Pamor, Grace Bangkal, Rasta Gaming, Aran West Warrior, Juvie PH Official, Reden Tricycle, Ginsky Habibi, Ben Bueza, Emily Valio, Marisa Wenceslao, Jenny Liban, Inside Versosa Family Vlogs. Pa-present agad. Ayan, noted. Ayan, Armando E. Chavez. Grace Bangkal. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 pa lang ang nakuha ko dito. Marisa Wenceslao. Okay, noted. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Okay, 4 pa lang guys. 4 na lang. Wala dyan. Inside Versosa. Okay, dito na. Guys, ang nasulat ko dito ha, ang nasulat ko dito, yung nakapasok, yung nag-present, John Sky, Walker, Mia SJ, TikTok Pamor, Grace Bangkal, Reden Tricycle, Aran West Warrior, Rasta Gaming, Ben Bueza, Inside Versosa, Armando E. Chavez, Marisa Wenceslao.
Wala? Ayan, Ginsky Habibi. Okay, noted. 12, Ginsky Habibi. Lorena Binuya. Natawag ka ba, Lorena? Lorena Binuya, hindi ka naman natawag. Okay, John Sky, natawag. Mia SJ, Armando, TikTok Pamor, 4. Grace Bangkal, 5. Okay, 6 to 10. Rasta Gaming, andyan. Aran West Warrior, andyan. Okay, Juvie PH Official, wala. Okay, Juvie. Reden Tricycle, andito. 8. Ginsky Habibi, andito. Okay, tapos 11 to 15. Ben Bueza, andyan ba? Ben Bueza? Ben Bueza, pa-present Ben Bueza. Ben Bueza, wala. Ben Bueza, wala. Okay, Ben Bueza, wala. Ben Bueza, wala. Emily Valio? Emily Valio, andyan ba? Ayan, present Ben Bueza. Emily Valio, pa-present po. Ben Bueza, present. Emily Valio? Emily Valio, present. Ayun. Marisa Wenceslao. Ay, nasulat ko na pala si Ben Bueza. Inside Versosa. Okay, Ben Bueza. Number 12, Emily Valio. Marisa Wenceslao. Ginsky Habibi. Okay, 13. Kulang pa ako ng dalawa, guys. Kulang pa ako. Wala po si Jenny Liban. Okay, pa-present po ako. Janet Villamen and Gillian Chris. Gillian Chris, andyan ba? Gillian Chris? Janet Villamen and Gillian Chris, andyan pa ba? Janet Villamen and Gillian Chris, pa-present po. Wala. Janet Villamen, wala. Okay. Next po, Gillian Chris, Buzz Boys, Alimar Martinez. Alimar Martinez and Maricres May Moreno, pa-present po. Buzz Boys, Alimar Martinez. Okay, Alimar Martinez, noted. Okay, Maricres May Moreno. Alvin Marinas, pa-present. Alvin Marinas. Cherry Bells OFW Vlog, Shell TV. Ayun kung sino mauna na lang. Okay, present Shell TV. Ayan, pasok agad. Okay, Rasta Gaming level 3, Ben Bueza level 1, Inside level 1, Armando regular, Marisa regular, Ginsky regular, Emily Valio level 1, Alimar
regular. Shell TV, level 3. Okay, noted na. Okay, patamsak ako guys. Patamsak and then balik kayo agad ha. Lahat po na papasok ngayon sa papatamsak ko, merong 2 points guys. Okay, mag-hashtag ano guys ha, mag-hashtag mag-hashtag Abante pa rin. Okay, tamsak, mag-hashtag Abante. Tamsak, mag-hashtag Abante, screenshot ko po. Balik agad guys, balik agad. Tamsak, mag-hashtag Abante agad, bilis. Tamsak, mag-hashtag Abante. Okay, tapos na? Nakabalik na? Okay, Ben Buesa, noted po. Okay, lipat. Ano tayo? Ready na ba? Okay, wait lang. Screenshot ko lang yung nakapasok, guys. Okay, nandito po si Emerald's Channel, Marisa Wenceslao, Grace Gumandoy, Shell TV, Jonas TV, Ben Buesa, Mia SJ, Lorena Binuya, Grace Bangkal, Radich God, Gengbert Banyaga, Rodel Valio, Emerald's Channel, Eva Mendoza, Inside Versosa, Emily Enriquez, Marisa Wenceslao, Alvin Marinas, Alimar Martinez, Eva Mendoza, Linlin TV, Tess Lazo, Armando, Maricres May Moreno, After Image by Fernie, JJ Peso, Lucky M. Ginsky, Habibi, Emily Valio, TikTok Pamor, Lot Garpar, Juvie PH Official, Christian J. Mendoza, Juvie PH Official, and Marilyn Vlogs. Okay, tapos na? Nakapunta na lahat? TikTok, oo, level 3. Okay, Tamsak Raid. Bukas yan guys ha, 1 PM po yan. Bukas, 1 PM. Okay guys, lipat na tayo dito guys. Okay, lipat kayo dito guys ha, and then wag na pong bumalik. Okay, bye-bye guys. Thank you so much. Featuring our sponsors. Minor sponsors. Alivore Butterfly. Elza Channel. Humongous Channel. Sheila Montesor. John Skywalker 04.